What's up mga ka-side hustle? Welcome back sa channel kung saan ituturo ko sa inyo ang mga legit na paraan para kumita online. So sa video na ito, tuturuan ko kayo kung paano magsimula ng dropshipping business gamit ang Lazada. So kahit beginner ka pa lang at wala kang sariling produkto o puhunan, so dito matututunan mo kung paano magbenta sa Lazada kahit hindi ikaw ang may-ari ng produkto. Paano kumita ng walang physical inventory at ano ang tools na pwede mong gamitin. So kung interesado ka, of course, tapusin mo ang video hanggang dulo. So unang-una is, ano nga ba ang dropshipping? So ito ay isang business model kung saan magbebenta ka ng produkto online pero hindi mo kailangan i-stock o i-deliver ang item. So kapag may umorder sa shop mo, saka mo lang bibilhin sa supplier at si supplier naman ang magdi-deliver diretso sa customer mo. Parang magiging middleman ka, ikaw ang nagma-markup ng presyo at doon ka kikita. Well, at ang maganda dito, pwede mo itong gawin sa Lazada Seller Center. So, sa nakikita nyo dito, pero may mga requirements para makapag-dropship sa Lazada. So, narito ang basic requirements para makapagsimula. So, kailangan mo ng valid ID, for example, passport, or pwede ring driver license or national ID. Of course, kailangan mo ng active mobile number and email, bank account or GCash for payouts, and then business name kahit personal lang muna. So, mayroon din itong optional which is the DTI permit lalo na kung mag-e-expand ka. At syempre, kailangan mo rin ng supplier, pwedeng local o galing sa platforms like Dropify, Dropship PH, or WeDrop. So, paano ka makakapag-register bilang Lazada seller? So, pupunta ka lamang rito sa sellercenter.lazada.com.ph and piliin ang sign up as Lazada Center. So, piliin kung gusto mong maging individual or business seller. Dito, ilalagay mo ang iyong pangalan, email, phone number, and of course, ang iyong shop name. So, take note guys, sa iyong shop name, gawin mo itong more on catchy para maka-attract ng maraming customers. So sa nakikita nyo dito, makakapag-add ka na ng produkto dito. So sa Sellers Center guys, just click the products and then dito makakapag-add ka ng product. And then i-fill out ang mga sumusunod. For example, ang product name. So gamitin ang SEO friendly na title guys. And then kategorya, kung saan ito nabibilong. And then the very important part is ang presyo nito ay ng stock. So, maaari mo itong gawing 999 kung dropship model. So, sa product description guys, pwede mong kunin mula sa supplier pero i-edit mo ng kaunti. And then sa product images naman guys, importante gumamit ka ng mga high quality photos dahil importante iyan sa mga customer mo. So, sa nakikita nyo dito, kinokopya ko lamang ang title ng product name and then ipipaste ko sa aking Lazada Center. So, requirements guys para makapag-dropship sa Lazada. So, here. And para makapag-register bilang Lazada seller, pipiliin mo dito kung gusto mo bang mag-individual or business seller. So, dito i-verify mo ang iyong email at number. And then kapag approve ka na, may access ka na sa Lazada Seller Center dashboard. So sa nakikita nyo sa video dito. Dito ka na mag-a-add ng mga produkto at magmamanage ng orders mo. So nakikita nyo dito sa product. So here, maaari ka ring mag-add ng mga banner para sa iyong profile. So dito guys, paano ka kikita? Ibebenta mo sa Lazada ng, for example, 800 pesos. Pero sa presyo ng supplier, ito ay 500 pesos lamang. And then, sa Lazada commission, mayroon silang 50 pesos. So, ang kita mo dito ay 250 per item. So, mas maraming produkto, mas maraming kita. Mas mataas ang presyong markup, mas malaki ang margin, basta competitive pa rin sa market. So, bibigyan lang ako ng mga tips guys para successful ka sa Lazada dropshipping mo. Gumamit ka ng attractive product titles and of course, photos. Mag-offer ka ng free shipping vouchers. Sagutin agad ang mga inquiries sa chat dahil napaka-importante nito guys.
i-monitor ang reviews at ayusin agad ang issues, mag-boost ng products using Lazada sponsored ads. At syempre, maging consistent ka sa pag-upload ng bagong items at pag-optimize ng listings mo. Pero mayroong pros and cons din ang Lazada dropshipping. So, sa pros nito mababang puhunan, hindi kailangan ng sariling warehouse guys. And may automated process ito with the suppliers. Kung may pros, may cons naman dito. Kailangan ng tamang suppliers na mabilis mag-ship. Competitive ang market dito guys. And may cut si Lazada, which is ang commission at ang shipping fee. Pero kung masipag ka at marunong ka mag-research, pwede ka pa rin kumita ng malaki. So dito, sa video makikita nyo ang pag-add ko ng presyo. So, ibibase ko lamang sa produkto galing sa Amazon. So, tapusin lamang ito. Ayan mga kanegosyo, gamit lang ang Lazada at isang trusted dropshipping supplier, pwede ka nang magsimula ng sariling online business kahit wala kang warehouse o inventory. Kung gusto mo pa ng tutorial kung paano mag-connect ng Dropify sa Lazada o kung gusto mo ng listahan ng best winning products, comment mo lang Lazada tutorial pa. Don't forget to like, share, and subscribe sa channel na ito para tuloy-tuloy ang kitaan kahit online lang. Bye!